Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng napakasarap na ube bars. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating harina, asukal, baking powder, gatas, at ang ating butter. At imimix lang natin itong mabuti. At once ganito na ang itsura, mamasahin natin ito gamit ang ating kamay. Paalala lang guys na dapat nakapaghugas na kayo ng kamay bago nyo gawin ito. So guys, once na natapos ng masahin ang ating dough, sa isang baking pan, lalagyan lang natin ito ng parchment paper. At ilalagay natin dito ang ating dough. At ifa-flatten natin ito gamit ang ating spatula. Then, ibe-bake natin ito ng 25 to 30 minutes. Pagkatapos i-bake ang ating dough, papalamigin muna natin ito. Next, gagawin naman natin ang ating ube syrup. Sa isang lutuan, pagsasama-samahin lang natin ang ating gatas, asukal at ang ating ube extract. At i-mix lang natin ito. Lulutuin natin ito sa mahinang apoy lamang. At once na kumulo, ililipat lang natin ito sa isang malinis na lalagyan at papalamigin muna natin ito. Once na malamig na ang ating bread, pwede na natin itong i-slice. Next, ididip lang natin ito sa ating ube syrup. At i-coat din natin ito ng ating desiccated coconut.
O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At once na natapos na, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na ubi bars recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!